Yes, hello, good morning sa atong mga Ilonggos, mga toto kag Intay diri sa probinsya sa Iloilo. Yari naman kami para sa atong programa Kape kag Balita. Kag kami ang inyong mga abyan, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Tag si Police Lieutenant Maria P. Umiden. Kami ang inyong Yes. mga Ilonggo Cops na magdadala sa inyo sa Kape kag Balita. Yes, mainit-init pang atong kape, pero mas mainit din ang mga balita na dala sa namo sa inyo ni Ma'am Umide, no? Tamaan di ka ba kasi the past 2 days, na-notice ko lang, ma'am, grabe kaya ang mga accomplishments na gina-deliver sa atong mga police stations. Minagali sa Ludog, Igwe, sa tanan yung mga Ilonggo Cops, kag sa tanan ng kapulisan, nga wala lang kita kabalo, inak sila nag-exert isang ilang effort para lang mahatagan kita sa accomplishment, kag para mapanatili, sir, no? Yes, Na peaceful, mainom, kag kag orderly. matawhay ang ato nga probinsya sang Iloilo. Yes, kaya amo ginaabi ang vision, no, sa aton nga Iloilo Police Provincial Office sa mga Ilonggo Cops to make Iloilo Province a safer place to live, work, and do business in. Yes, kag sa subong aga, gusto natin gali no itamyaw ang aton nga pinalagang provincial director kaya kaupo din sa aton sa sining programa, Police Colonel Gilbert Guerrero. Sir, good morning. Kay sa tanan nga mga kaupdanan naton diri sa provincial headquarters sa Camp Francisco Sumugay sa Senior diri sa Santa Barbara, Iloilo, ang mag-upo sa aton live streaming every 9 o'clock daily, as well as daily except Tuesday, wherein may ara kita nga Ilonggo Cops on Air sa Radyo Kalwayan diri sa Santa Barbara. Please subscribe na, no? Kag sa amon libo-libo nga mga viewers, mga gabi, nag-untat lang ang Kape kag Balita for the few weeks because of the busy schedule, no? Dami sa mga programa nga ginimplementar nato. Grabe ang chat message. Morning, Sir Franz from Super Radio Iloilo. Yes, grabe ka. Kasi sir, nasa Super Radio nato nga abyan, isa kita siya sa number 1 nato nga mentor man sa sining programa. Kay may dapat sa mga suggestion how to improve ang Kape kag Balita. Kaga happy ko mo nga naman ang ato para mga ini ato nga programa nga Kape kag Balita. Damo kayo sa aton mga media friends ang naka-benefit man sini because while limited lang ang social media, ining Facebook live nato nga obra, they able to capture it and cover it sa ilang ng mainstream na mga channels. Ini siya nga programa ang gusto namang ipaabot sa inyo para makita nyo man, no, ang mga accomplishment at ang mga ginobra sa atong kapulisan. Hindi lang puro negative, makita nyo nga may positibo man na side ang atong kapulisan na ginahimo. Lalo na diri sa ating sa probinsya sa Iloilo. But of course, ma'am, they can also send us some message, questions, palamangkutanan, mga updates. Kaga pwede mag-anit ang bukas diri sa inyong mga complaints. May ara bala kamo mga nag-abiado, bala kamo sa among serbisyo. Please do so, no? Ang atong provincial director, isa naman dato, while he is very good, while he is always supportive of his personnel, he won't tolerate any bad behavior. Yes, sir. Yes. Kaga, congratulations. At thank you po galing, ma'am, no? Kay Ma'am Billy Patriarchs nila sa PICAD 2. Nga nag-aupo din sa aton. Very active chief clerk na sa atong nga PCR na sa Dalton. Yes, kay sa bilog nga Region 6 and even beyond nga nagaso sa siyang balita. Good morning sa inyo na tanan, no? So umpisa natin siguro, no? Kagabi, ma'am, medyo mainit naman ang mga galaw sa atong mga police station, especially here in Pabia, one of our best performing units in the whole Region 6 and probably the whole country when it comes to the war on illegal drugs. Sir Judy Tabalog and the team sa Pabia, sa atong mga pulisan, congratulations again sa inyong pagkadakop sa mga isa naman actually duwa ka mga drug personalities kahapon sa very successful yung drug operations. So, nadagpat sa Pabia EPS kahapon, ining si Angel Pauchano, 28 anyos, kaga initial residente sa Zone 3, Barangay Baldoza, La Paz, Iloilo City. Taga Iloilo City, dili nagkamaligat sa illegal drugs sa Pabia, dako sa aton kapulisan, no? Tiklo siya after naging hatag niya ang isa ka siya ang suspected siya po sa aton nga police posture buyer nga nagabili sang 6,000 pesos. Dako, no, sa iya nga ginaplikat diri, and we are just happy nga natiktikan sa atong kapulisan ang iya nga pagpadulong sa pagbiya agud maglusot sa sining illegal nga droga. At the same time, pagkagabi, ma'am,
Actually, before that incident nga nadakpan si Edgel Pauchano, nadakpan man ang isa ka babae nga drug pusher sa Pavia. Si Christine Marie Soripia, 30 anyos pa lang, mataon. Kag ini siya residente sa Block 41, Lot 6. Single pa, sir. Single pa. Single. Dalaga. Providence Subdivision, Barangay Malabang, Iloilo. Siya naman nagabaligya sa hit sale transparent sa shares ang suspected siya po sa valor ng 1,000 pesos kanito sa ining duwa ka suspitsado nga naresto sa Pavia EPS no may pag-atubangon nga kaso nga pagbayular sa Republic Act 9165 again Sir Joe and ano na siya si The Boy Next Door. The Boy Next Door. Kaya sa whole Pavia team, congratulations sa inyong padayon, no? Very aggressive campaign against this illegal drug personalities. Sa mga nagabaligya pag nagalusok sa droga, hindi ka mo sala nga magbaligya dito sa Pavia. And stop it! Stop it! Anywhere in the country, stop it! Nagkuling Pavia. Nag-declare ang atong provincial director, Iloilo province is not a place for you. It's not a place for you. Anywhere in Iloilo province, if you attempt to sell illegal drugs, sigurado hindi madugayan, matiktikal ka mo sa atong kapulisan. With the way of bat, nagalisubong nagtawag. No? Maybe hindi pa kasi dali ka sa bat because nga nag-live pa. Okay. Alright. So, sa dugang natin nga balita, i-congratulate naman silang Bunao MPS. Amo ni Sir Francis silang Bunao. The number 1 ini siya as always sa atin naman yung ayuper. Kagdamo man siya nga mga accomplishment. Isa na diri ang pagdakop sa wanted person. O, diba? Isa ka lalaki. Top 8, Sir Francis, sa most wanted person. So, ini sa pagpanguna ni Police Major Jojen Sigay. Pag syempre sa iyangan na deputy sa akong classmate. Classmate ko na. Congratulations si Lieutenant Catalonia. Yes. So, syempre ini siya king sa sala nga robbery. Pag may bail recommended nga 18,000 pesos. Wow. So sir, congratulations. Syempre hindi man birthday si Dumang kasi MPS may arang dito nga nag-surrender sa ila sang loose firearm. Congratulations nila. So isa ka unit ni siya nga improvised 12-gauge shotgun. Kagila pasalamatan tagid ining mga pumuluyo nato nga nagasapat sa aton nga oplantikan. Tukhang kontra armas tukhang nga i-surrender na inyong mga loose firearms kung wala na ina sa nagakaigo nga lisensya loose firearms right now. Yes. Wala kaigo nga lisensya. So please surrender it. O kung baan lang kung muna kag delikado na sa inyo kag sa pamilya ninyo kag sa aton pumuluyo. I-surrender nyo ina. Yes. Ay dako-dako gid ang bulit sa aton when it comes sa peace and order. At the same time sa inyo man, the moment abi nga mabalaan, may tupad balay kamo nga maghatag information sa atong kapulisan. Kag kamo masibresyon sa search warrant, mas dako nga uol ang inyong pag-atubang. Okay? Sir Francis. So please surrender. Pagtugang pag Sir Yes. Francis. Yes. Siyempre sa pagpanguna sa ilang mo ay sigira sa Police Major Nesuyag. Sir, congratulations Yes. sa pagdakop sa aton wanted person sa salang acts of lasciviousness. Congratulations man ganit no ginadayaw sa Commission on Human Rights. Ano ko gid mama? Appreciated ko gid. Kada pati anakon nga ang Commission on Human Rights nag-deklarar nag-congratulate nato nila ang doon nato ka kapulisan or really observe or observe sa nito ang maximum tolerance sa pag-aristo nila sa kay Rolio Pancho sa nagtikad nga adlaw tapos sa dinagresulta sa pagkapila sa doon nato nga Sa kapulisan. mano ng atong kapulisan, magbuot di ako na atong kapulisan. Yun na ang gusto naman ipaabot sa inyo. May ara kami maximum ton. Kasi sa mga wanted persons nila, hindi ka mo maglain buod sa aming kapulisan. Ang inyong kapulisan are mandated to implement laws. Implement lang ang order, no? And the best way, the moment na may warrant of arrest ka mo, please surrender. Kayo na inidya nga na sabat nyo sa korte ang mga panumbungon batok sa inyo. Di ba ma'am kung sila may warrant of arrest, if they keep on hiding, you will never be at peace. You will never be at peace. But if you start serving your service, ibaan mo mga wanted person nga nagpamatid sa atong live streaming. Kung may ara ka mo nga kaso, kaging priso ka mo because wala ka mo ka-bail or hindi ka mo suta na mag-bail. The mo a year some after na madesisyonan niyo ang kaso, inag-serve niyo sa detention cell will be deducted from your
penalty. Yes. Hindi mas, after sina, kung matapos na inyo masarap ang penalty, you will live at peace. Ha? Pero kung may kaso ka mo, balaan nyo may kaso ka mo, kagkapanagod ka mo, pero milang ka mo ginalagas ang inyo walang no. Okay. Correct. Sir Francis, bago natin ipaday na atong balita, Yes. may gusto din magpatamyaw no, kahambal ni Mercy Evangelista Saturno. Good morning, ma'am and sir. Have a nice day. Stay safe and healthy. God bless you and watching from Hong Kong. Wow! Diba, Bongga? Stay safe nila sa ating Yes, mga sir. OFW sa Yes, Hong ma'am Kong. Mercy. Tag sir, alipagit si Tor, and suna maayong aga ipo. God bless you all. God bless us all, my long lost. Kaya, of course, si Palma Sud here. Good morning, sir. Kita mo mantada, granto kami diri sa Quezon City. Yes. These are, aton nga regular na mga kapdanan diri sa aton nga live streaming, no? Si Ma'am Palma Sud here. Ingat po kayo dyan. Yes, medyo may may ECQ I think in some parts of Metro Manila. So, Ma'am Palma, please stay safe always, ha? Always let us pray for one another for our safety and security. And of course, luwas sa pagbiya, na-congratulate man natin ang atong Batan MPS, ha? Batan MPS sa pagpanguna man ni Police Lieutenant Maria Rosella Buenvenida, kag of course ang iyaman nga mga ka-team dira no sa Batan MPS sa sining pagkadakop sa nga apat ka mga persona nga nagahampang sa Baraha card games, no? I think this one tong ito siguro din obra kag nadakpan diri sila kahapon again sa atong mga pumuluyo bisan ano yung pakarason nga inyong paghampang sang tungit sang madyong diayo lang ikaw lang that is against sa atong protocol kag napatuman samtang may ara kita pandemic. So please find other leisure activities instead of or other than this illegal activities. Again, sa Batan DPS, congratulations guys sa inyong pagkadakop. And again, warning na sa mga pumuloy natin nga mahilig magsugala. By the way, ma'am, aside from card games, kag ini mga macho, ginabawal man sa aton nga Regional Inter-Age Task Force ang paghiwat sa bulang effective March 20 Up to until April 4. April 4. No, sa atong mga butang yun dira, guwantahaangay. Guwantahaangay. Dali na lang, lapit lang para ni sa atong tanan-tanan para hindi magdamag mga kaso sa COVID. Para hindi sa akong tanan. Okay, kag sa duga nga balita no, ang Kalinog MPS, congratulations, nakadakop sila sa Illegal quarry na nag-negosyo sa quarry, pag-deliver sa quarry. Kabalo ba ka mo sa requirements? If you know, if para hindi inconvenient ang inyong mga ang inyong mga negosyo, please comply with the permit required by the provincial government and by the law, no? Para itso ang inyong negosyo. Kaya kami nga kapulisan abi, mandato na namon na mag-implementar sa lagi. So those who are violating the laws will be immediately apprehended for arrested. Yes. So sundon ta lang akong tituon ta lang aton papeles bago naton ipatigayon ng aton nga negosyo. Itugang balita pagid. Congratulations sa aton na Pasig City Police Station sa pag-aresto Sir Francis ang top 5. Last ko na sir ang ang deputy diba? At syempre ang ila chief of police dati naton nga chief sa Picado. Si Sir Police Lieutenant Colonel Pamunag. Sir, congratulations again sa bilog nga Pasig City team. And ako sa top 8. Top 5. Top Sa may sa may kaso nga frustrated murder. Pag may bail recommended din siya nga 200,000. Congratulations. So especially sa ating mga pumuluyo, why we are giving emphasis, why we give premium on giving you the information regarding sa mga arrested and wanted person. Because according nga sa studies, ining mga wanted persons, ining nakapatay, ining mga nangawat, because they have done it once, they have the possibility of committing it again. And if they are on the loose, you might be a victim. So that is why sa ating mga pumuloyo, very important kid na mag-cooperate ka mo sa ating kapulisan, give us information sa mga tao na sa inyo tupad, no? Especially ang mga magulang nagsampa sa inyong barangay. I think you have to inform your barangay officials para, or better yet, inform your police no, nga may bago nga nag-abot sa inyo pala nga dala nag-start kay base sila wanted persons sa ibang nga lugar. We don't want Iloilo province to be a haven of wanted persons. Kaya please let us cooperate. Let us make Iloilo province one of the most peaceful, if not the only peaceful place in the country. Maningag kag makialam
Kaya syempre para manila sa atong tanan. Yes, correct. O sir, isa na lang, sa San Miguel, congratulations man. Nag-surrender man din sir ang isa ka firearm. Yes, kanami. Grabe no, grabe ang campaign naton against tukang kontra inadministran na armas luthang, artikal. Congratulations, Gay. Lalo na sa subong, no, sa record nato. Previously, ang mga kaso naton Sir Francis, involved with ang paggamit sa armas. Ang mga ganit ka nagapangugdong pagid kami sa inisyatibo para ina siya mapadayon. Kag kamo ma-inspire man nga pag-surrender sa inyong mga armas. Nagkabalik man siguro nga ating mga local government chief executives or local government units will be able to support that in this Yes, campaign. opo. Okay. Kasi we, the PNP alone, surrender sa ilang firearms. I think man the best reward kid nga maangko nato no kung surrender ka mo sa inyong mga loose firearm is ang kalinong cherish of this peace and security environment na na-provide because nga wala sang tao, wala sang threat kita sa atong palibot. Okay? Ihatag sa mga pulis no? Kami pa yata nyo sa inyo mga kapulisan ang ang cudgel or ang ang responsibilidad nga ipatuman ang may or paggamit sa inyong mga armas. Kami kani we use it in a way lang para lang sa nakita natin yan sa example sa ating mga kapulisan sa Carles nga they have the threat na gani sila kabuhi. Kasi imagine, may binanon kag may sundang ang ilang naging aresto yet they never use their firearm to neutralize that particular suspect. So sir, sa atong pagpadayon, no, kung kaina, may aga kita nga viewer dira halin sa Quezon City, subong sir sa Makati naman. Wow! Shout out daw sir si Marlene Nocon Gabriel. Ma'am Marley, ma'am or sir? Ma'am Marley, good morning Dandra sa Makati City. Again, those areas in Metro Manila, Makati City is included, medyo threatened masyado sa kadamuan nga positive sa COVID. So, halo-halo na Ma'am Marley. So, mega shout out man kay Cathy Breeze. Katie Breeze from Lambunaw MPS. Good morning. Yes, so mo na sa pinaka-performing gid nga PICAD Pensi o si ang National Awardee. Proud of the Ilonggo Cup, si Police Staff Sergeant Rachel Ilumba. So, sa atong pagpadayon, dili man liwat ang Barutak Nuevo sa pagdakop sa another wanted person. Barutak Nuevo is under police woman. Yes, police woman siya. Si Police Major Rowena Overo. Di ba? Rowena, Congratulations, ma'am. congratulations, Ma'am, yes. Happy Women's Month. Ginaano mo kay ma'am, ginatibong mo gid ang atong nga dungog ng mga babae. Kaya sa tanong ng mga babae, nga nag-open sa atin nga live streaming, sa tanong ng mga Ilongga, saludo kami sa inyo. No? Happy Women's Month. Pero thank you sir. Pero nagdakop ini sa sa sala nga murder. Di ba? Wala ni siya sang bill ba na recommended ni sa sir wala. Meaning, very strong ang evidence ang iyang guilt nga why she allow sa korte nga mag-post sa iyang bail. No? Kaya sir, hindi lang isa ka wanted person, ara kagid ginadakop na naman ini. Bakas-bakas yun Si TJ Alborn. Sa sala naman nga murder pagid. Kadamo sir sang kaso nga murder sa Barutak Nuevo. Tama siguro sa mainitong dugo dira, no? Abi niyo mga abyan, mga friends naman din sa Facebook, sa atong mga pumuluyo, may mga bagay abi nga pwede man lang istoryahan. Inikikinala niya pa isug-isugan natin na to the extent nga makakuha kita sa kabuhisan iba, no? Presto sa naligan din sa SBT sa Barbara, these are little lang ang mga frictions, no? Pwede lang manito istoryahan, pero you know what happened, no? Amo na kung hindi natin makontrol ang ating anger. That's why dapat may arakita nga anger management. Ma'am Joy, kaya sa the rest of the team sa Regional Health Service, makasa yung ganyan ang sa mga police station natin para ating mga kapulisan din sa province will able to manage their anger. Yes. Sir Francis, hindi lang isa, hindi lang dalawa, tatlo! Grabe, ang barutak. Congratulations, ma'am! Murder man gyapon Sir Francis, grabe murder. Grabe nga panikop sa Barutak Nuevo sa Ma'am, mga wanted saludo, persons. No? Kaya congratulations. I don't know, kagapon, naturo pa din sila. It's not easy. Sa ating mga viewers nila hindi easy pala ang mag-implement sa warrant of arrest because we have to gather information regarding sa this sa location, sa whereabouts sa sining mga
subject natin sa warrant of arrest. Ma'am, bilang isa man ka polisuman, Ma'am Vera, ma'am, very proud din ako sa imo and congratulations Liwat sa kag sa tanan nga personnel da sa Balutak Nuevo. Congratulations guys. Kami dire nalipay kami sa Iloilo Police Provincial Office sa pagpamuna sa aton nga provincial director sa inyong accomplishment nga naadong. Yes. Diba? Kamatian ko ang accomplishment sa Balutak Nuevo. Nag-ainit pa rin lalo akong kape. Tatlo ka murder, sir? No, big bad murder. Case, no? Congratulations again. Again, kamo nagatanaw, kag kamo nagaupod sa ating programa, kapi kag balita, kag kami ang inyong mga abyan dere, mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francis Polito Jr. Kag si Lieutenant Maria Fe Umiten. Yes, sa tuloy natin mga balita, ginakongratulate mo natin ang Carles, no? Aside from accomplishment nila ng mga wanted person nga arestado, the other days, kahapon, they also arrested one suspect sa illegal fishing or wanted sa illegal fishing ni si Marjon Mahusay, 45 anyos, kag resident din siya sa barangay Punta Batuanan, Carles. No? Congratulations sa Carles PNP for this arrest sa atong mga wanted person because sa illegal fishing. Again, dahil sa atong northern part, kung sa di madamo sa possibilities lang or dapat nagkatira na mag-fish illegally, halo ka mo na because ang ating mga kapulisan are very active, including ang ating mga bantay dagat people, no? Mga volunteers are very active in securing that area para hindi man nga maupos atong isda, no? Illegal fishing balaan, why you are prohibited because ang inyong method in catching fish siguro sa lakang base pagkakuha sa mga corals. Materials naging gamit sa So, dira man, salamat man sa LGU sa Carles, they are very supportive sa aton nga Carles MPS. Padamot din na salamat, sir. Yes. Kagina din balita nato nga nakadakop sa illegal quarry ay kay San Miguel. Actually, hindi na siya duwa, hindi na natakpan kahapon because sa Dakpan Manila isa ni nga si Marvin Mina, 38 anyos, kag-residente sa Tikdalan, Megaw, Iloilo, na nagdadala man sa isang kapagon nga may karga ng mga quarry materials nga wala sa nagkakayo ng permit. Again, San Miguel NPS, congratulations again. Kini ba ang area, San Miguel, Cadinog, San Miguel, Santa Barbara, amo na siya ang aragyan, no, sa mga quarry. So kung makalusot sila sa ibang areas, makalusot sila sa Maasin, makalusot sila sa Laguna, makalusot sila sa Calinog, no? Takpan niya po sila. Yes. So sa liwat, sa ginambal kainan ni Sir Francis, ang San Miguel nakadakop sa illegal quarry, minagani sa liwaton namon. Please, balaan nyo na kung ano ang mga requirements. Kumplituhan yung anay na para hindi man nakapol sa inyo. Magastos na awatsin po kayo na sa inyo. Sa mga tagiyatan, no? Sa amo silang negosyo. May checklist na sila, ma'am. May checklist na sila kung ano dapat ng idalo sa ilang mga drivers sa ilang mga trucks na hindi. Comply lang natin para wala kita sa problema. Yes, again, inyong mga kapulisan, implementar man lang sa lagiya. This is our Monday, so please understand us. Congratulate man natin ang istansya sa pagdadakop sa isa ka wanted person kahapon, no, sa gabi nami, nakaabot na gabi. Dakpan nila si Renante Arrojo, 41 anyos, ang ini siya nagapatubang sa 1 count of rape sa isa ka minor de edad. O isa ini ka mga sala, no, nga do ako mismo nagainit ako dugo because ini siya ang pag-rape sa mga minor de edad, no. That's why the court is just right for not giving you sa opportunity nga maka-bail. No bail ang recommended sa korte sa sining suspitsado nga si Renante Arrojo, no? Nga may kaso nga ginatubang nga rape kag minor de edad ang biktima, no? Congratulations guys sa aton instansya PNP sa pagpanguna ni Police Police Major Alvin Lagmera. Sir, congratulations. Congratulations sa inyo. Sir Francis, sa aton pagpadayon. Good morning, ma'am, sir. God bless. #Resback Iloilo. Resback Iloilo kay Sir Belches Moya, no? Kapatitan ako po sa inyong Facebook Live. Okay. Halinman sa Sara NPS, hello ma'am and sir. Good morning. So, shout out sa tanan ng mga taga Sara NPS. Sa tanan ng mga police station nga nag-upo sa ating programa, may commendation ka mo mga patuloy. Yes. Okay, thank you so much. Yes, sa atin nga ni Mary PNP ma, congratulations again because kahapon nakadakop pa sila sa isa ka wanted person nga ini siya nagapatubang sa kaso nga
estafa, no? Si Bobby Doromal, 42 anyos, ka-residente sa Barangay Tabukan, Dumangas, Iloilo. Dito siya nadakpan sa Lemery. Lemery APS, congratulations din sa inyong accomplishment yesterday sa sinipakadakaw sa isang awarded person. Okay, sir, sa dugang man, ang Haniway MPS, nakadakop man sa other wanted person, daw sir, sa sala na theft, kapid. Twins sila sir o magutod. Twins, ha? Twins sila dakpan sa sala nga pagpangawat. Ang sakit din kay mga minor de edad pa, no? So we cannot mention your name. Yes. Pero ini mga minor de edad pala nga nagapangawat, dapat i-process din sila eh. Because while they are minor, sa subong na tayo na nag-commit sa isang crime, they might become hardened criminals later on. The moment yan, hindi sila na-process sa maayo. Dapat ma-reorient, or ma-orient sila sa maayo nga, ng perspective ng kamatusan. No? Hindi mga minor Nano de edad. lang ni sila, nalipat lang din sila. Sa mga ginikanan natin, please, hindi kita magkulang sa pag-giya sa atong mga kabataan, agad naman ikaw nila na ma-involve sa mga illegal activities. Sir, a total of 3 minors actually ang natakpan sa Haniway. Ang isa, ang duwa, 16 anyos, ang isa 17, pareho man nga Magluluto na sila. hindi, sir. Ang duwa, magutod. Ang isa, minor man siya. Amo man, sala man nga pagpangawat. So, congratulations sa Haniway UPS. Amo ni sila, actually, ako sir, sa women's desk pa ako, ato pa ako sa Capiz. Ini sila, nag-aagi pa, ini sila sir sa social investigation. Kung active with discernment, ayan, ini sila, kabalo ini sila sa sala nila, o kung hindi, kung tama o kung hindi ang ginasalaan, ginaobra nila, bago ina sila. Actually, kami sa women's desk, Sir Francis, that time, bago kami mag-file kaso, ginatagaan, pag ininamo sila chansa. Kung galing kung habitual offender na sila, sir, kung pabalik-balik na bala, that's the time, tamaan ang istorbo wala sa pumuloyo na ako na sir na nag-file na kita sa kaso. Minawala kita ako isumon ko po sa ato yung programa si classmate mo. Kag kumare ko. Ay, Si wow! Mary Grace Tanchado, no? Dala sa Okay, Arten, good sa morning. Campo Delgado. Sa talagang taga Campo Delgado, good morning, good morning, good morning. Padahil na kami sa pagtutok. Siguro, importante siguro sa Campo Delgado, mapahulog sa memo na every 9 o'clock sa kagahon, tanan ka mo dila sa mga opisina, stop ay trabaho, tutok lang dili sa among kape ka, Balita. So, dili sa Iloilo Police Provincial Office. Alright? Kag sa atong papadayon, i-congratulate naman si Concepcion NPS. Sa Congratulations! pagkakuhan sa wanted person, sir, sa attempted rape. Siyempre, sa pagpanguna, isang aton nga Sa mga, ano nila, sa mga kaso. Sa aton nga Chief sa of Police Concepcion. na si Sir Police Major Brillo. Ronnie Brillo, isa ka mabakas nga Ilonggo Cab, no? Chief of Police dira sa Concepcion. Sir Brillo, ako idol ko ni Sir Brillo. Idol ko na siya sa bago pa lang ko din sir assigned before. Harap pa lang ako sa Pasig. Siya gini ang nakita ko gini siya sa during sang nabenta mo si Sir Lucas that time dito Yes. sa Pasig na. Ang Really namin kay Sir Brillo, kaya iyan mind but transformative. Yes, very innovative ang mind ni Sir Brillo. And Sir Brillo, congratulations. Keep up the good work lang. Ha? Be always an inspiration to the young, to everybody, especially sa mga young mga police officers. Yes. So, ang pututan NPS, sir, kung si Concepcion NPS nakadakop sa attempted murder, si naman yung pututan NPS ang frustrated murder. Congratulations, sir. Sa aton nga, pututan NPS. Yes, sa pagpanguna ni Police Major Escalarga. Sir, Sir. congratulations. Pagsatalan niya personal sa pututan NPS. And of course, na, ang kainan naman ni Sir Francis, so ang guwapo mo, dili ang ilang deputy ko, no? Si Lieutenant Martinez sa pagdakop sa number 5, top most wanted. O, diba? Ini siya si Donnie Baldeo sa sala nga rape by sexual assault. Hindi yung mga rape ganyan bala. Abi ko ka init lawas, yung parang ligo ka mo, na subong summer. So I think the more lain sa Malapit ang baybay sa inyo, paglagan to ka mag-read. magpahulong sa baybay, ito makuha ng ilan sa mga lawas. Okay. By the way, ma'am, sunod mo lang, may nakita ko na sa Facebook, ang medyo na trending. Change oil, ano siya man? Change oil. Change oil na issue. Actually, Familiar ka? hindi masyado, pero na-post na siya sa amon niya, Family Men.
nga about sa change oil. Hindi ka lang elaborate, sir. Hindi ko lang tingin pakilabay kay basic sensitive sa ating mga viewers, hindi na nga. Pero natingala lang ko because several friends ko sa Facebook, may mga change oil yung mga term na ginagamit. No? Yes, congratulations ni WhatsApp at Carlos. Grabe, ang Carlos. Grabe, no? Happy kita. Si Sir, ano nga si Sir Bakuya. Bakuya. Idol ko yan, nabugado yan eh. Oo. I think you are the best, one best thing nga na-acquire sa Iloilo Police Provincial Office. No? Because very performing ang klase sa Chief of Police. Again, congratulations kahapon because nga yun nakakpan ining si Ruel Cordera. 28 anyos, ka-residente sa Barangay Sitio Magakay, Barangay Punta, Batuan ng Cardes sa sala ng crime of acts of national business. Now, congratulations, Gid. 36 mil ni ang bail na ginapatong sa korte para sa temporaryong kaluwayan ni Ruel Cordera na may kaso ng acts of national business. Again, sa Cardes team, congratulations. Keep up the good work. Yes. Sir Francis, ang bal ko kanina, hindi isa, dua, tatlo, apat. Sir, lima? Ka-wanted person ni Balotang Nuevo? Sa salak ng murder gihapon. Ma'am, Gusto niya i-break ang record. you nailed it! Yes. Gusto niyo i-break ang record sa Tigbawan because the other day, ang Tigbawan, nakadakop anong gikawanted person. Baka magkatalong 8 na siya subong, mo. Grabe. Grabe, ma'am. Congratulations, good job. Very Kaka-Carlos, proud no? of you. Nakabilog nila tatlo yesterday. Kaga San Dionisio PNP, congratulations man sa atong mga kapdanan dala sa San Dionisio. Sa inyo man pagkadakop sa sining na-battle nyo or nga deposito sa inyo sa Carlos Firearms. Ginag-congratulate natin ang atong mga kapulisan sa sining mga nag-turn on because nga nakabattle sa sangin sorry Carlos Firearms because this only shows Grabe ang tiwala sa ila sa tao. kag ang ilang kampanya. Yes. Kaya hindi na mag-surrender ang mga pumuluyon sa Carlos Firearms kung wala sila kapalo sa programa sa ating kapulisan. No? Yes. Inaliwat natin diri sa atong kapikag balita nga programa nga sa tanan nila na nagapupot sa Carlos Firearms, bawal ina, please surrender or deposit. Do kami surrender kung wala na kang plano nga i-renew ang license na or i-deposit nyo while you are processing sa inyong lisensya requirements. Siyempre, sir, kung kagayin na dito sa ganito, sir, sa San Dionisio, sa San Rafael, kag sa Dueñas naman. Sa San Rafael, may nag-turnover naman to nga 1 homemade 45 caliber. Any mga homemade firearms, dapat nyo surrender kaya hindi siya pwede matangan sa lisensya. Yes. Kasi ining sa Dueñas naman, isa ka 12-gauge shotgun naman siya, yes, sir. Pantik. So, ini mga reminders na sa ating mga Ilonggos, sa mga tuto kag Inday. Hindi pwede mahataga sa lisensya ini mga patik, but you have to surrender them para ma-demilitarize. Para i-kumpon siya. Oo. Kasi hindi po sila may armas kamo, isog na kamo. Correct. Hindi po sila may armas na kamo, kadlukan kamo. Mas kamo ang nado kaya nga naman possible na i-rate ng ulit ng pulis. Yes, Kaya may posibilidad din na yan, may manugid din na yan kalapit balay nyo, kundi kalapit balay nyo, ang inyong mga abyan, dira nga may ginampot ka mga armas. Okay? Yes. So better surrender nyo na lang gid. Right. Mhm. Yan, kaya ginalaw tawon diri, mas dako ang huol, dako kasakit sa ulo, kung Ikaw kamo mas dakpan pagi sa pag-apply sa search warrant. Okay? Sa ato naman na San Dionisio PNP, congratulations, Gid. Hindi naman amo gyud premium na ano ko ginaumol-umol ko gid ini mga kaso nga rape, no? 3 counts of rape sining bato kay Ruby John Molino, 37 anyos, ka-residente sa Barangay Conjunan, San Dionisio, Iloilo. Actually, dili sa Iloilo Province, medyo damo ang kaso ng rape, no? And sa isa nato ka programa dili sa Kapikag Balita, ihatag namin sa inyong updates regarding sa ating rape cases, including kasos ng suicide. Okay. Na. Kung nakita mo, Sir Francis, no, sa akong na wall, actually, in-share ko to siya sa Yes, wall ko. namin. Kaya mo ito, akong to siya nga personal, naging sulat. So, ano lang, kung gusto niyo mabisita, ina siya, ang akong nga binalaybay, dila sa Ayang Pingping, basahan niyo please do. Kay damo-damo nagkikita nga kaso, sa paghikog, no, please. Hindi natin paguyangan ang aton nga kabuhi sa aton pamilya, ang aton kabuhi. Kaya among termi ka ina-remind nga ang mga problema nga gawin sa itong kabuhi, pasin na na fleeting. Normal lang na. Butsili mo, nakabatsyag ka, kay tao ka. Yes. Mabutlay sila, nang may problema ka na, steady ka Manhid lang. ka. Manhid ka na. Hindi ka, patay ka na. Kaya na-notice na ako ng ping-ping,
hindi mga problema nga nagabot sa itong kabuhi, kag nalampuasan natin, they make us stronger. Yes. And stronger. Because we learn from this problem eh. No? So dapat, amo ng aton, we should be happy nga may problema kita because that is another opportunity to learn. No? Para ma-avoid the same situation. sa Normal future. lang na, Sir Francis, nga kung may problema ka, normal lang na ma-hurt ka. Yes. Kaya pala ganit sa mga ni Ma'am Joy Bolivar, sang nag-ara kami dito sa atong amon nga mental health awareness, Yes. no? Ang iyang ba, normal lang nga na-hurt ka kasi nag-worry ka, nag-expect ka sang too much. So nasa imo na iya, depende na sa aton kung paano naton ina batunon. So, dabo changes mo pwede ubrahon ha. It's Oh. our choice maghihapon, alright? Ang piping nga panawag ang globe sa akon. Kapanawagan Dili may sa akon nga sa akon mapasdyo sa akon yatin. Globe, hindi ko pagtawag eh. Ay, nag-drive kami. Wala ko katipat. Nga may pasdyo ako, wala naging ko kwarta. Nga, para sa ato ng mga viewers, basi may sobra-sobra ka muda, pwede niyo ako mapadala ng mga gagawin. Amo din ang mga account number. Oo, ang akong galing nga Paymaya, kung gusto mo transfer sa kwarta, Paymaya para mag-sponsor sa ako. Paymaya is 0927-175-923. Okay. Paymaya, Beckenman. Oh, pero one time siguro, we'll try. Because nga, kita din ang programa, mga babae lamang ba lamang. And we are helping ining mga babae nga in difficult situations, mga Yes. biktima sa pag-abuso, ng mga pigado ang kababaihan. We would like to sometimes, no, check natin kung bala we get support from our Yes. viewers. We will ask for your donations para sa mga project as well kay Bangon. Kaga, granting, may mga products abi, ang ating mga babae Bangon nga beneficiaries. Basi pwede naman i-promote, kaya supportahan ninyo. Yes. So, actually, last week, Sir Francis, no, namupod ako for 2 days. Namaligya kami to sa 5th day. Kaya mo kaupo daw. Kasi, busy ikaw. So, hindi ka naman. Okay, busy ako. Wala pong invite sa mga babae Bangon people. Busy lang ikaw. Sige ah. Kaya malila ko no, hindi ko feel ka maging babae. Apa? Ay, grabe ka ba? Okay. I'm always supportive of the Babae Bangon initiative sa Iloilo Police Provincial Office. Like that. Hamba ni Ma'am Mary Grace, I miss you both. We miss you too, Ma'am Grace Tanchado. Lieutenant Tanchado dito na na-assign sa regional. No! Taga-dire ka, taga-IPPO ka. Kung ako sa imo, ma'am, review mo yung mga desisyon, ha? It's nice to be here with us. Because Yes. if you are here with us, tatlo na tali yung ma-host, dali ka sa likod naman, dali ka sa likod naman ng tindog, samtang kami samtang kita nag-share sa mga balita. And of course, napo natin nga screen. Yes. So, pag sir, si Lieutenant Sammy Gasataya napuli na ini siya sa Nupo, Oh. pero still watching sa aton gyapon. Amo ni siya guys, Sir ang Sam, galing Sir ko kay Sam. si San Leon before. Sir Sammy, good luck na sa imo sa Negros. Yes. Kaya please, Sir Sammy, spread the good news sa ating mga Negrense, sa ating mga pulis na sa Negros to always join us sa live streaming Yes. sa Kapika Balita. Kaya dapat yan ako, ma'am, ang Negros ba nag-live streaming man sila. Yes. Whoa. So nice, no? So nice. Sa ating mga pumuloyo, appreciate nyo kayo. Kabay na appreciate nyo. Nga inyong kapulisan nag-live streaming to give you the information, the recent updates sa gakatabot sa ating palibot. No? Kasi naman, grabe isang karisma mo, Sir Francis, na lang na to, nakapikat ka na. Hindi man. We encourage people, even sa police Yes. stations, we encourage you to do live streaming because our Yes. viewers may not be your viewers. Your viewers may not be our viewers. So let's Yes. spread the updates sa ating mga kampanya. You know, ako siguro kung ako isang ka-civilian, hearing the accomplishments of our police, it will give me hope. It will give me the feeling na safe ako because our police are performing. Yes, kag isa pa gid Sir Francis, ining naman laban nga ginabalita namon mga nadakpan nga wanted person. Ini nagapamatuod lang gid nga kung kamo nagakaso sa aton na mga suspetsado dili nga nag-agabyado sa inyo, but silingon performing aton pulis kay napasaka ang kaso. No? Amo na nga nadagdagan kang waran. Amo na siya. Yes. Ha? Wala ina pinapabayan ng kaso niya. Balo niya, wala man tudugay na to kaso. Amo na din na siya tigdugay. Rest assured kung may arak kamo nga mga gusto dugang pala makutanon, katuan nyo lang ng MPS, kay tugira nila kamo sina. Alright? Yes. Kaya yung
nakabisita ang mga nadakpan na aralan na sa lock-up cell nila. Yes. Don't put justice into your hands. Yes. Let the authorities do it for you. Na? Kung lang gabi, first sa hapon, dira sa Kabatuan, I think, may mga babae, mga tigulang na ginaharas because issue sa lupa. Na? While you have all the documents, ginapadadaan sila sa nag-claiman. No? The best way is, hindi sila deal heads-on, face-to-face, personal. Deal with them sa court, no? Sa police. Dala sa police, reklamo sa police kung ginaguba nila inyong paya, kag ginaguba nila inyong pananom, pa-report na, i-record sa police, i-record sa barangay para ma-action na natin. Mas namin idya kung ano ang aton nga proseso, legal, no? Para mas mas strong ang imong confidence to assert your right kung legal nga pamaagi. Ang mayara di ba nabi tao kung kaisa no kinalagi dyan Sir Francis nga paagyan man to pa rin mo nabala sa aton. Pero hindi ka Oo. To paagyan man Paagyan sa na kaso. paagyan kaso, paagyan bala sang ipablatter mo para mahadlukan siya, patawag siya ni kapitan. Yes. Kung ang kaso pang barangay level, dito na siya kay kapitan. Kung ang kaso mataas na siya, hindi na pang barangay, dala sa police. Yes, sa mga barangay officials, palihog man, hindi niyo take lightly ining mga grievances no sa inyong mga pumuluyo. Address it properly. Yes. Kamo ang gitagan authority to intervene sa inyong mga issues. Ganit, please, do it well, ha? Hindi niyo pagpabayaan. Kaya ining gamay ng mga kaso, ang barangay level ng mga lugot-anon could escalate to something more serious, ha? Yes. Kaya kung pabayaan tayo ng mga ginagmay ng mga bagay, magdalala ko lang na kay mas na lima pagig kita. Siyempre, himbutang ka mo na bilang amay, kagiloy sa inyong barangay para magpatunga sa kung ano man ng conflict na arat nila. Siyempre, may mga kagawad na kamo nila, may chairman na sa peace and order na magabulig sa inyo. Alright? Yes, again, kamo na katanaw sa kapikag balita, kag kami ang inyong mga abyan, mga Ilonggo Caps, si Ma'am Pingping, kahit si Francis. Kapi kita, kaya sa dugang pakabalita ang Kalinog MPS. Ang Kalinog MPS again, no? Sino kanyang chief of police dira? Basta si Major Herman Magbanwa, kag of course dira man ang imong classmate ko man, si Sir Dinanton. Congratulations sa pagkadakop sa sining isa ka wanted person man because again ang qualified trespass outwilling nga kaso. May 2,000 pesos ang bail sini gagamay na tagamay sang bail pero ang sakit diri because this particular case will be recording sa imo nga NBI, sa imong clearances, mag-appear na siya. So sa ating mga Ilonggos, sa ating mga tutukan Inday na kung wala pa kang kaso, pero hindi na pagkando mga magkakaso ka. Organic, always kid nga magtaro kita. We always use ang ginatawag nga legal nga proseso para hindi kita makasuhan, ha? So, pagtugang nga balita, diri sa Limery MPS, nakadakop man sir by virtue of bench warrant of arrest. Sa sala nga violation of RA 9165 and Republic Act 10591. Position of illegal position of firearms na. So congratulations sa atin nga Limery MPS. Siyempre sa pagpamuna ni Police Captain Edwin Villarmino. Sir, congratulations! Yes, congratulate naman dira ang Liganes Pente sa akon abyan. Nigo kay si Police Major Roy Tayona sa very successful mga kampanya niya sa Tika na sa diin nag-surrender ang isa ka pumulido dira sa iya nga those firearm nga caliber 45. Sa Liganes MPS, congratulations! Continue lang ang spread nila ng good news. Gamay mo lang ang kabarangay sa Liganes kani kamay pa regular ka mo nga magpulong-pulong nila or mag-spread sa mga information, magpadala sa mga flyers regarding sa mga kampanya sa aton nga kapulisan. Yes. Congratulations pa isa Barotac Viejo. No? Sa Lipsya, Police Major Lipsya. Says, Major Ken Albert Lipsya. Congratulations guys sa pagkadakop niyo sa isang wanted person na si Rolando Balasan na may kaso nga estafa. Again, congratulations guys sa Barotac Viejo PNP. Pag sa katapusan nga balita, ang Kalinog MPS na maliwat, sir. Wow! Sa violation Illegal sa... quarry naman. Illegal quarry That's naman. 2 counts na. Diba? Congratulations sir sa inyo
ay hindi lang diplomatic person ang ilang ginatakot, sir, kundi ang illegal. Tanan, because ang pulis, tanan nga violations sa provincial ordinance, municipal ordinance, and even our laws, amo na ito nga gina-implementa guys. Mga pumuluyo, pasensya na, trabaho lamang, walang personalan. Sa atong mga pumuluyo, dira, ina-encourage naman kamo, na ining mga accomplishments sa atong kapulisan will not be possible without your cooperation. Yes, sir, for the record, sir, no? Exempt dito sa mga illegal quarry, exempt dito sa illegal fishing, Yes. may ara na kita na record nga si Sintay Shiti tanan kakaso. Ka mga accomplishments. Accomplishments of Yes. illegal drugs, illegal Wanted gambling, person. wanted persons. Yes. Yan, no? So, congratulations kay sa ating mga Yes, kapulisan. congratulations, Gil. You make us proud, Ilonggo ka. Kaya of course, we congratulate our provincial director sa kay Police Colonel Galbert Guerrero tungkol sa imo nga pagpakita sang suporta kag pag-guide sa ato ng mga police station sa ato mga kapulisan. Then they're also huya pa sila. Yes. Hindi ba huya pa sila Very hindi mag-perform? working, police, the provincial director. And of course, ato mga chief of police Yes. continue to keep up the good work. Keep And up all the the provincial staffs man sa Iloilo Police Provincial Office. Yes, makapisan Yes, natin thank yung mga you, deputies, no? Si Sir Lobredo, ang ating nga DPDO, Police Lieutenant Colonel Nerito Lobredo, kagaton nga DPDA, si Police Lieutenant Colonel Ruby Cumban, ang Buwas Damlag sang San Rafael, di ba? Sa aton nga Parmo, si Major Elsa Cunlo, sa aton nga PIU. No, Yes, ini sir. mga intelligence information resulting to the arrest or successful police operation kay Police Lieutenant Colonel Jefferson Moyo. Kay sa aton nga Pomo, Yes. kay ang mapisan man nga Police Lieutenant Colonel Rex Lancay. Yes, may bagong deputy si Sir Rex Lancay. So, welcome sa aton nga bagong deputy sa Pomo. Sa You will aton enjoy this, sir. Yes. You will enjoy. kaya sa aton nga sa aton nga pindain niyo ang mapisan man kag mabuot nga Police Lieutenant Colonel Yes. si Sir, hindi, sa aton nga investigation is si Si Sir Alavares. Sir Remy Alabay. Sorry, Sir Alabay. Babae kasi daw babae ang ngalan ni Oo. Sir Alavares, that's why. Si Sir Remy Alabay. Kasi tayo nato ng mga people dira sa Investigation and Detection Management Unit. Thank you so much. As sa pikado naton, of course, sa papamuna ni Police Lieutenant Colonel Romar Pirihel, kag sa iya nga very active nga deputy, si Police Major Rolando Arani. Yes. Kag sa aton mga chiefs ang supply, si Police Major Sheila Albances. Yes. Of course, aton nga WCPD, si Police Major Liza Nofuente. Kag of course, ito pagkalipatan. Kita tato pagkalipatan, ma'am. Ang aton nga finance PNCO, si Ma'am Tintin. Importante kita si Ma'am Tintin. Of course, sa aton nga PLDDU, sa aton nga Learning and Doctrine Development Unit, ginapangunahan ni Police Major, Police Lieutenant Colonel soon to be Jovi Navales. Congratulations kid sa inyo nga pagtanaw dire kapag usaton nga program. Of course sa tanan mga Ilonggo Caps nga naga-patronize sa ating programa. Yes. Integrated Farm. Thank you so much sa 1 month na supply Wow. para sa ating kape. Yes, may sinamak pag dito kang honey. Well, sinamak na lang po next time, sir, Oo. kasi medyo Sinamak. hindi mo namin yung akong tiyan subong. So, sa hambal ni Marivic Esquiveria. Esquiveria. Hi po. Yes, hi din sa iyo tanan-tanan. Kag sa ating mga ka-live streaming dire, please make it a habit. No, nga mag-upod sa atin every 9 o'clock, every day except Tuesday. Kasi din may ara kita nga Ilonggo Caps on Air sa Radyo Kalawayan 106.7 DYIS FM. Si Ma'am Pingping will be joining us Yes. next week para sa ating programa sa dito. Yes, dito naman ang ronda sa probinsya dito man sa Kaya please subscribe sa ating mga YouTube channel kay I Am Pingping. Kaya in my case malaan ay promote ang mga news kag mga information on peace and order sa Iloilo Province sa ating nga YouTube channel. Kabay pangulitan nyo kami, okay? Please don't skip some ads. May area na daan sa Kaya aking gabi channel. so may ads na. So Nag-monetize na. nag-monetize na si Ma'am, no? Kag Sir Francis, ang balgali ni Lieutenant Tanchado, masugot siya kulong na magtandem sa aton. yes, bisan once a week Basta na. purple background. Ako na.
Hindi pala tanan nga bulan Women's Month. Kung sa mga March pagbigyan kita Ma'am Grace nga i-purple natin ang background. Pwede naman. Wala sa purple. But anyway, kung maaari ka diri in one of create a new program para exclusive sa mga babae pa ang project natin. We will share sa aton yung mga pumuluyo ang updates sa babae pa ang project natin, which is already a Siguro butangan natin sir title, ano? Purple Conversation. powerful conversation. With Ilonggo. Ilonggo Caps. Ilonggo Caps. Yes. Yes. So, dili matapos ang ating programa, ang Kapikag Balita. Kabay pa nga, nag-enjoy ka mo sa mainit na kape. Samtang nag-deliver kami di isang mainit ng balita, no? So, until next time, kami ang inyong mga abyan. Si Police Lieutenant Maria Pec Tupas Unitin. Kay si Police inyong Master Sergeant Francis Colinder Jr. diri sa programa Kapikag Balita. Bye-bye. Wala ko na ba